Ayan. Ayan guys, nagluluto na naman siya. Ayan, may nauna na nga siyang ginawa. Ayan. Diba kung ano yan? Araw nakita ko ay parang ano, singgang, yung luya, ginger. Tapos, diba kung ano yung malalapad na puting yan. Ha? Ito. Mo? Bu. Po? Bu. Bo? Mu. Diyan. Naiintindihan. Oh, Philippine mo? Philippine mo? Bu? What? Bola? Ano? Bola? Igo. Irom. Mo. Bu. Bu. Bo? Buman? Bu. Bu. Bo? Bu. Yes. Bola? Mula. Philippine mula. Yan lahat ng bawang eh. Lalagyan niya yan lahat. Yung bawang na yan. Kita nyo. Marami siya maglagay ng bawang. Sa Korean, ang bawang ay manol. Ang sibuyas ay yangpa. Ang kutsilyo ay kal. Kal? Knife. Mo. Kirom. 이거? Korean. 도마. Toma. Toma. Guys, ang dami ng bawang. Oh. study. Philippine. Tugiman. Manol tugiman. Kinyang. 두 개만. Kinyang. Tugiman. 왜? Tugiman kita na. Okay. Na? 냉장고. Oh, parang nagagayat ang karne ang tiwi. Oh. Okay. Kayat. Kayat for. Nagagayat ang karne. Oh. Yun. Lagay na niya. Ayan ang isda. Ano kaya ang isda ari? Ano kaya ang isda ari? 됐어. 일곱 개만? Oh, kita na. Kita na. 냉장고. Frozen eh. Frozen pa. Luluto na. Yan guys. Lagyan natin. Ito. Isang buwang stock. Sibuyas naman. Tatanggalin pa niya yung lawit. Yan. Natanggal niya yung ano. Natanggal pa niya. 괜찮아. 근데. 응? 근데. 괜찮아. Natanggal pa niya yung mga. Natanggal pa niya yung mga ano. Ayan, lalagyan siguro ay ng tubig. Mga yellow pa eh. Ano? May lalagay pa siyang sili. Yan. No chili. Eh, ano yan? No chili. Masarap. Naaamoy ko yung ano eh. Masarap. Masarap na yan sa iyo. Pagkain niya yan eh. No chili. Wala nga sili yan. Hindi nga yan sili.
있잖아. 이게 sili. 양념. 양념장. 이거 뭐야? 이거 뭐? Yan. 된장. Tuloy. 만. Ano kaya nilalagay namin? 두. 두. 된장. 여기 괜찮아. Ano kaya nilalagay namin? 맛술. Masul? 네. 네. Ano kaya lasa nito? 마늘. Bulaklak. 이렇게. Bawang. 이렇게. 그다음에 Saan 없어? Uli. 물. 두. Pinagdagan. 쓰리. 오. Hindi pa ulit siya. 오케이. Parang adobo style. 응? Parang adobo, tukate adobo. 뭐? Adobo Philippine adobo style. 아르보 스타일? 몰라. Chicken adobo. 그래? Mm. 음. 아이고. Kaya ba masisa? 음. Ito? 음. Sarap yung niluluto mo. Ito, tumal. 노, Yoyo. 노 칠리. Chili na naman siya, oh. 왜냐하면 유 맵다 안 돼. 노 이트 당신. 당신은 좋아, 맵다. 노 안 좋아. 노 이거 좋아. Kaya nilagay niyo yung Omsik? 음식. Nadagdagan pa niya. 그리고 고기 2개 더 넣을까? 냉장고. 냉장고 갖고 와. Tugay? 응. Ito nga, oh. Ay, tumal. Ayan, nagdagdag pa siya. Nagdagdag pa siya ng, ano, yang pa? Igo yang pa? 파. Pa. Talagang nababahin na talaga ako. Nahatching ako sa amoy. 이거 클린. May gulay pa siyang ilalim. Lalagyan pa siyang mga dahon-dahon. Ayan. Mga dahon-dahon. Lagyan ng gulay talaga. Lagyan pa ng gulay. Ikaw, masarap? Sisa? Sisa? Ano kaya ang dahon?
야채. 이거 필리핀 없어. 야채. 야채 필리핀 야채 있어. Ay, ang dami kasama ang mga ugat. Ginseng yata ito. Igo, ginseng? Insam? Unsa? 메이. Ha? 메이. Kasama, mga ugat. Ikaw nang kumain. Bala. 스프링 야채. Spring yache? Mula. 왜? Filipino so, spring yache. Ay, di kong mal. Mga ugat-ugat ito. Mga ginseng Insam? Unsa? Unsam? 아니. Ay, isang luto na yata. Sing-sing man, kinsa na. Ay, naku, nalobat na ako guys. Ito na yung end na. End na guys, kasi lobat na ako. Thank you guys for watching.